Guys, for my personal business na ngamit makaulit. Totoong pangalan ni Hailey? Totoong pangalan ni Hailey? Mamaya na lang kasi. One viewers, hello. At nag-ano ko, nag-relive. May na yung signal. Patay mo lang sa din. So, doon ay niya. Link. Link sa Two viewers, hello. Larawang ko pa. Saan na ito ni? Hindi na ito ni. Mas maganda yung pagkantaan, baby. Malaki. Namunta kayo connection na ito. So, ay puro ito. Ayan mo dako. Sige ito. Wednesday, ito sa sangga. Wednesday, sa lahat. Hello po. Ayun ka po, sis. Na sila yung ang ating lumipas. Hello, hello. Hello po, ako ay Bear Brand, 1.21 kilograms, 405 pesos na lang. Price off, tibay on. Hello po. Wednesday. Ito sa sangga. Ito na yung nag-request ng larawang kupas. Pataba po. Sino yung nag-request ni? Yo. Ang gusto ba ito? Hello, salamat po sa nag-request nito. Kanina kasi may live signal. Sa larawang kupas ay aking nasilayang muli. Babalik ko lamang panahon at ang oras. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang pinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa aking lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Tayong dalawa, nagingiti at kapwa masaya. Ang tunay na pagmamahal, naglalarawan kahit bukas na. Sa itong laman ng puso ko, makulay nga yung tunang buhay ko.
paligid mo, di ako magbabago. Nagligo pa rin damdamin sa ating lumang litrato. Sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y manamo at nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, magkangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, kalarawan kahit tumas na sa itong yaman ko. Makuligan ang tunang buhay ko, kung pabalik ang ligayang kupas. Kalarawan kupas. Ate Lovely, Ito, ito, sa kapatid ka, ito na nakasaksak. Yan. si Ate Lovely. No power. Kawan mo ba na? Ano mo na yan? Nag-electric na yan? Nag-electric na yan? No power. Hello po, Lovely. No power. Netflix show. Sorry. Wala ka naman yung Richard. Sige sa Manuel, sige sa ang gamit mo. Hello po. Ano talaga yan? Masalalit ka. Sabit ka. Sabit mo, patakin yan. Iba na yan. Ang gusto sa pinan. Simpleng regalo na singin ko magsimula para sa inana na nag-aaba. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan ang bagada, iyayang para magsimpang love. Ibang pagkada saya, himig ng Pasko na naramang kuya. May pagkakama sa Pasko ng Pilipinas. Ang kaligayahan na di walang bukas. Hiyaling ka na kung wala
kahit saan ikumpara. Parang ihip ng hangin, di maintindihan. Mapapakitibila sa kung ano ang dahilan. Nadaramdaman ang pagpangarap mo. May katalo ka ba sa Pasko ng Pilipinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba halaga. Ang Pasko sa ay pagkalo habang sa Pasko ng Pilipinas. Ito ang mga mababasa ko. Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, iba-iba talaga. Ang Pasko sa Pilipinas. Hello, 11 million viewers. Mega love shoutout. Hello, Ate Yoli, Y and Z, Team Kasangga. Yes, Posadas. Hello po, good evening. Ano tayo mag-susok? Kuya Jaime, hello po. Sorry. Si Jess Posadas, hello po. Kuya Rajim, ako si Dave, hello po. Good evening. Kuya Jaime. Kaya mga love shoutout sabi ni Kuya Jaime. Alam po Kuya Jaime. Hello, Kuya Jaime. Nababas ko po. Yes, Posadas. Isang gaming po. Hello po, Team Kasangga. Hello. 12 viewers, hello. Yung ilaw. Sabi yun, hello. Hey, come on. Kapalang ulat sa likod ito ay iwanan. Na ito'y nasabi ko lahat, may sinagang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sulat. Elisa Manuel, Team Kasangga member, hello po. Yes, shoutout. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa'yo. Tayo ang ilaw sa madilim na daan, magkakapising ngayong kita. Lumakalipan sa malakas na araw, lahat tayo Hey, Jagger, hello po. Good evening. magkalaman. Ang liwanag na ito nasa ating lahat. Iisip ka, mga puso'y bukas sa ibig ng mamayakan. Pag-ilong ang lahat ng sulat. Ang sinig ng Hey, come on!
ko. Dahil gusto lang ako. Merry Christmas! Mapaswerte yan. Hindi ako sa po. Shoutout muna tayo. Shoutout po muna Jogo, Elisa, Manuel, hello po. Shoutout po. Shoutout po sa mga silent viewers natin dyan. Ate Maria J, shoutout po. Salamat po sa lahat. Shoutout sa lahat po. Tapos nung na dyan. Liwanag ng Pasko. Inis sa isa't isa. Kwento ng Pasko. Kwento ng Pasko. Hello po. Shoutout po sa ating mga viewers at mga silent viewers. Siyempre sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyo. Shoutout sa inyo lahat. Ano yan? Ano yan? Kuya Ruel, hello po. Please po na si Rino, hello po. Hello po. Please po na po na. Pasok po tayo, pasok. At request. Bawat gusto. Ang pag-aagaw sa ganang mga Kaya, ma'am. Hindi na sigulan. Nag-stop. Malakas man ang ulan, itinitila. Bumuhos, bahala. Magdating lang. Hallelujah, signal. Ayun na signal. Disconnect na muna. Malunas ng kapon sa isa't isa'y Come on! Masaya ang kwento ng Pasko kahit sino ka man. Shoutout po! Mamahal sa'yo ang kapaskuhan, ang pangako ko sa puso ko. Magkasama tayo. Why is it? Talaga? Pasko, magkaya ang pag-ibig ko sa'yo sa ibig. Di pag-ibig ang pag-ibig, bakit ito ay makawin sa buong daigdig, sa iisang awit ngayong Pasko. Magkaya ang pag-ibig ko sa'yo sa ibig. Magkasama tayo sa kwento ng Pasko. Ladies, hello po sa amin. Junior, Queen. Ano ba na? Kwento ng Pasko. Ay, bakit? Kaya araw. Kuya Ruel, yan, hello po. Request po kayo. Ang bawat mundo. Galing naman sumanda sa amin eh. Ate Junior. Tos. Lumarami. Pagkakay mo muna eh. Lumarami. Amo, dumaraan ang mga tala. Masaya ang kwento ng Pasko kahit sino ka man. May nagmamahal sa'yo. Iyong kapaskuhan ang pangako ko sa puso ko'y magkasama tayo. Ang kayakap ang tingin ko sa'yo sa tingin. Pag-iriwang ang ganito'y nakawin sa buong kaligid sa iisa. Ay, pakala ka na, pura nito likod mo. Kaya kapag pinig ngayon sa tingin, nadarama na ang mahalaga ay magkasama tayo.
lalaki. Kuya Lini, hello po. Hello po, kuya. Ay, kinuto ko na rin sa bago. Saan pa siya? Tatang sukubo kayo. Sigurado, marami. Uy, supo na sa supo. Kuya pa Ay, lang. the best ang Pasko ng Pilipino. Galing. Pasko ng Pilipino. Besa din mo rin sa Oppo. The best ang Pasko ng Pilipino. Amo yan? The best ang Pasko. Mukuhan. Ito ang Pasko ng Pilipinas. Ay, iba mo na. At ako ka, 2010 mo na na eh. Amo yan. ang mga dalating. May pabotok ko. Kumbaga, ngayong Pasko malingling ang Pilipino. Ano mo lang ganun? Thank you so much. Yan! Thank you po! Thank you so much po. Kuya Lenny, hello po. Thank you po, kuya! Thank you po, kuya Lini! Hindi lang sa langit, mundo ng mga. Yan! Kuya Ruel yan, oh! Thank you po! Hello, Kuya Ruel. Magsilayan ang pag-asa. Elisa Manuel! Team Kasangga! Hello po, Ate Elisa! Hindi lang sa langit, mundo ng mga anghel. May nag-aalay ng kabutihan, hindi Sila po! ang pagbigay ng sarili sa isa't isa. Wala pa. Ito ang kwento ng Pasko, ito'y liwanag ng mundo. Marami ang mga talang tuwing kapaskuhan sa akin nagmumula ang Kuya Ruel po! Hatso! marami Thank you! ang mga talang Dami, tuwing Kuya Ruel! kapaskuhan. Kuya Ruel! Dalhin natin ang pagbabalang tindahan. Thank you, Lini and Ruel! Dami. Hello po kay Kuya Ruel Hangganan! Sa buhay natin umati, Dancing lover, thank you po. di pa paano di mapupos.
nagmumula ang kaliwanagan. Ang liwanag ng Pasko ay lingkod ang ating paraan ng pangako ng Diyos sa buong sanlibutan. Maraming nagpapakulat tuwing kapaskuhan. Sa atin nagmumula ang kaliwanagan. Maraming nagpapakulat tuwing kapaskuhan. Nagmumula ang kaliwanagan. Maraming nagpapabulan tuwing Pasko. Mamas ko po. Marami ang nagpapakulay. Handog. May nag-request handog. Ano yung handog? Handog daw sabi ni Kuya Roque Molina. Handog daw. Kanta ni Arbel. Shoutout po sa lahat. Kuya Romel Juliano, shoutout po. And Kuya Lini, hello po. Sa lahat po na nakatune in, shoutout po sa inyong lahat. Si Vlogger, hello. Shoutout. Elisa Manuel at Elisa, hello po. Keep ko sa kami verse. Dito po ba Kuya Romel? Sa mga silent viewers na rin yan, shoutout po. Bakit nila ang mga pangarap ikay abutin? Yan ba Kuya Romel? Dahil sa iyo, napunta ako sa aking nais marami. Dito po yun, sino po? Siguro kayong pasalamatan, kahit paano naman awitin. Jesus, hello. Anong ilan, halos ako ay magpalibos sa lansangan. Dahil sa iyo, ang aking putyan at ang lusay ng kalaman. Kaya't itong aking awiting inaawit nais ko kayo ay handa. Come on! Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin sa iyo. Ay, Kuya Bert! Alaala, Kuya Bert, kahit minsan tayo'y
Sonet, pasensya na po at yung internet talaga natin. Naglo-loading daw, sabi ni Kuya Jaime Vera. Magkakapag-run pa yun. Oo nga. Kung kailan mo na ako nag-live dito sa bahay, Request po kayo, request. Ano eh, saka naman naglo-loading yung ano. nandito ako. Nandito na, yan play yun na. Request po kayo. Good evening, sabi ni Ray Rose. Ray Rose, hello po. Ay, saan ito? Nga ba? Marad na ako maganda ng tubig. Bakit? One side. Yan ka na, madali na. At ililipit sa monte. Will Kasangga. Team Kasangga member, support. Ano? Support May and May and Eric. Eric, Team Kasangga. Hello po. Maraming salamat po sa pag-tune in nyo. YNZ, Team Kasangga. Lilibit, hello. Hiling-hilahin mo nga kanili, oh. Elisa. At Elisa Manuel, Team Kasangga member. Hello po. 19 viewers at sa 21 na nag-thumbs up. At sa mga silent viewer natin dyan, Ma, kaya ako ang tamo ko na to. This is modern. Ha? Modern. Nakatama sa modern. Birahin sigari. Covers PH. Ano daw, kung sa... Ate Pe! hello po, Ate May. Hello, Ate May. Kanya-kanya lang shoutout sa lahat. Sana all, ganda po si sabi na. Harap ko, sabi ni Katoro Official. Tuloy ko lang kami sa speaker ng gabi. Oo nga, Ano ma? magipagpalit tayo ng speaker labas. So, check. Mike. Pati mo. At ililibit sa monte. Hello. Katuba Official. Good evening po sa inyong lahat, sabi ni Maganda ko na. Katuba Official. Son ko na, son. Lad. Lad. Adang is... Pagbalya na lad. Alis pa pong... Paano na? Ito rin na. Hindi mo na. Ngamin. Signal talaga. Ano Kung di? niyo palang kusog ka, signal. Bibirit-birit mo. Maglayagat lang. Ano di? Oh, di man kamay ito na-star po? Hindi man. Dapat nga nila Oh. video ka sa luwas. Ano di ah? Kanin yung ganda di? Microphone. Ang kami mic. Tadi ah. Ano? Ay, amod to mic ninyo. Wait lang po, palit speaker lang muna Palit po. tayo ng ano? Sir Speaker. Sam Reginaldo, hello po. Good evening. Hello po, Kuya Sam. Good evening po sa inyo lahat. Hello, yan ito.
Maganda boses ko nito eh. Extra maraw ko yun. Hello. Yes, mina pa. Bluetooth na nek. No. Parang anak mo yun. Pinabird mo pa sa camera. Sumuli pa rin. Dami pa yung street. Dali na dali. Ginagamit nag-iinom sa labas. Meron ako nais Paamoy. malaman para bang nagkagod. Oh. Oh. Hindi sarap. Amoy. Yan na naman. Parang palit tayo na. Ano mo wipes? Wipes. Hindi, Mel. Tayo sa wipes mo. Wala kang dada. Ay, sa bulol. Wala na. Hindi, nakamulat ka na. Parang experience mo next month. Kinikita na experience kami. Mot. Pasensya Kaya na ito review mo sila po. Nag-ano pa. Request na po kayo. Yeah, kasi mot tayo. Ano sasabi na kakanta ko dati na ibang masamay mo? Ano dati? Araw-gabi. Ano na pa tayo na? Ano gabi? Ya, ano pala na to? Kasi na wala ka magpapakanta. Ano? Naka-open na to kami, Bluetooth. Paano na? Kaya? Sana'y magpalikan. Kaya. Sana magbalik. Yo, Kuya Jaime, salamat po. Ay, Kuya Jaime. Thank you po, Kuya Jaime. Request ka, Kuya Jaime. Kantahin nila. Request na. Ate Margie. Ate Margie, no? Lisa ng Team Kasangga. Kasi siya na po nag-iinay na yun, no? Signal namin dito. PLDT pa. Lalo dun sa bahay, talagang kaya nga pumunta rito. Kasi alam ko mga nakasignal dito. Ganun din pala. Baka sa panahon. Di bukas. Ako saan bakante? Kailan ko na masikaso? Magpapalagay ako ng ano dun? Wifi pan sarili. Okay, Kuya Bibi. No? Para may ano talaga. Mag-ano kami ni Nemo. Yan. Okay, talaga. Hina kasi signal, sabi ni At Margie. Tara mo man. Ay, si Kuya Jaime, oh. Bigyan mo yun ang chat daw. Hello po, Kuya Jaime. Grab support, solid, soward. Team Jabbers Kasangga. Lampard. Hello po sa mga Hello po sa ating kasanggam. Eh, mo naman na. yan, ah. Ito nga nini. Open for request po. Sana'y magbalik. Ano magbalik? Batandi mo na kami for Ayan mo ng boss ito. Bahala na mag-iba to. Bawat sandali. Okay na mo na. Ayaw ko nga tayo ng asawa ko. May kumakan ka rin sa labas sila papa at Karaoke. Thank you po. Kuya Rocket. Dadalhin. Dadalhin daw. Ha? Sarap naman. Sige na. Baka ano sabi nila? Hindi mapadali, hinahanap Kuya Obet, hello po. Kuya Obet, hello po. Shoutout po kay Kevin. Nadama. Dito ina, dito ina. Nakang nawala na para bang mula di walang paalam. Di ka ba nag-aalala? Damdamin ko'y nasasaktan. Oh, araw at gabi wala ka na sa aking gabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo.
wala ka dahilan. Nasaktan mong kita, kaya lumisan ka, di ko sinasadya. Alam ko dito sa puso mo'y mahal kita. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitis. Kahit di mo lamang yun magbabalik. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y kahit di mo lamang naghihintay ako sa'yo, puso'y magtitis. Pause talaga. Pause talaga. Di kaya. Pause. Kuya po, salamat po. Kuya Ruel, mahigit mo. Salamat po Kuya Obit. Salamat, maraming salamat po. Sa lahat po, maraming salamat. Kuya Ruel yan, salamat. Kuya Jaime, salamat po. Thank you. At sa mga naka-tune in, sa mga silent viewers, maraming salamat. Ano, kayo naman. Kuya Boy, salamat po, salamat. Kaya na muna niyo. Boss talaga. Kumusta? Check up ng miss mo. Ano po Kuya Obit, yung check up po ni Mrs. Nagantay po kami ngayong October. Natawagan kung hindi ngayong October, November. Para opera na po. Pag di sila tumawag nitong October sa November, January, matik po punta kaming Maynila, January. Pero ano po, sabi nung medyo yung doktor po doon, resident doctor nila, nakikita nila, October or November kasi yung pila po, konti na lang. As in, konting-konti na lang. Shoutout po from San Fernando City, Pampanga, sabi ni Kuya Rodrigo Salonga. Shoutout po sa mga taga Pampanga dyan. Yan sa mga nagtatanong. Thank you very much sa mga nagpamulay at sa mga naka-join in. Bali dito kami matutulog sa bahay. Kaya mama. Request po kayo. May request kanina eh. Solid team power. Shoutout po. Sabi ni Hernani Bahar. Hello po. Kuya Hernani Bahar. Support. Kasuki, Mati, Bishan. Ayos yan tahan. Amen, Normahid. Request pa rin. Tayo yung sa'yo. Tayo yung sa'yo. Dadalhin.
wala nang mabigat. Di na ba talaga mababago ang isip mo? Yan na ba talaga ang ikakatahimik mo? Kasi kahit na ano pang mapipilit mo, ako di mo nakikita. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman ay hirapan ang Nangyayari sa tayo hanggang sa huli. Tulungan ba ko kalimutan na? Opo, Kuya Obed, salamat po. Ikaw mo sa inyo lahat yan. Ilan mo kaya ito? Kalimutan na. Ayoko bang mawala naman ang bakit mo'y masilangan ko? Ayoko makuwin sa pagkukumpari na ba nakalimutan na? Kalimutan ka. Ano yun? Request? Ginamit ko rin. Wala. Ikaw ito nag-wish. Sabi ni Kuya Obed, okay, basta pray lang tayo. Makakaraos din. Opo, Kuya Obed, salamat po. Salamat po sa ano. At dumaan din po kami kahapon doon sa ano sa Quiapo. Nagsimba kami ng umaga sa Nagsimba kami pagkatapos ng check-up. Yun, shoutout sa kanila Ate Cherry, Ate Maris, shoutout po sa inyo lahat. At kila Kuya Julius. Kuya Born, hello po. Shoutout po sa kay Kuya Born. Ate Maris. Request po kayo. Yung request At ni... dito tayo magkwentuhan na naman. Request po ni Kuya... Ano yun na ano? Dadalhin? Ni Kuya Roque. Request si Kuya Roque. At saka yung isa. Batas pala to, Nene. Si Nene. Dadalhin na daw. Pag may araw-araw tibay, mas Ate kami ni Nicole. mahusay. Ay, ni Girl Tapang. Hati kami ni Girl Tapang ka. Kuya Born, pwede po Mapapao. Kuya Ruben, shoutout ni Kuya Ruben. Kuya Bros, shoutout po sa inyo lahat. Sino ba yung Kuya Rini, shoutout. Kayang ganda ang puso'y mo dahil mo kung kapiling ka aking nadarama ang pagsilip ng bituin sa Mami Juliano. ang saya nitong Wala ka naman. pag-ibig. Sana ay
manonood. Sige lang po. Nood po kayo dyan sa live namin. Sanay ka sa aking pagsinta, kahit saglit gabing lamig ang himig mo. Parang ang yakap mo, mabilis na iyong puso, parang walang antas kundi ang buhay. Ang napilig nito pag-ibig, nasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa aking paglasya, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dahil lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Alaala pang sinabi mo nung nadarama pang pag-ibig ko. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito pinangako mo. Lang pala Kuya Benji, hello! ang pangarap ko. Johnny? Hello po Kuya Johnny! Isang gaming board, hello po. Ate Elisa. Sabi na ni Kuya Rocky, pwede nang isali sa Idol Kids. Mga 20 up na po yan sila. Pwede na. Bravo, aw aw! Ano pa yung isa? Na ano? Na-request Kuya Ruben, Jaime at Kuya Jaime at sa dalawang Kuya Ruel. Hello po sabi ni Kuya Ruben. Ano po yung isang request mo? Shoutout po sa inyo lahat at salamat sa pag-tune in. Wow ang mga champion. Yo, salamat po Kuya Jaime. Thank you po, Kuya Jaime. Thank you po. Thank you so much. Nawawala yung ano, Yung isang request ni request. Kuya. Busy ata sila, ano, sila Ate Cherry ha. Baka busy sa work. Ano nga po yung request mo Kuya Rocky na Yun na yung request ni Kuya Rocky. yung dadalhin. Tapos may isa pang May isa pa request eh. Hindi ko na mabalikan. Wala. Iba na lang, hindi na makita yung request eh. Yun lang ata dadalhin eh. Dalawa yun eh. Benji Fernando, hello po. Kuya Benji. Ayun yun eh. Ano gusto mo? Ito oh, Tanging sa'yo. tanging sayo. Kuya Henry. Ay, Hernani. Kuya po, tanging sayo. Ito naman. Jerome Abalos daw. Salamat. Kinisay. Ano yun? Tanging, ano yun? Nais kong mabuhay. Dahil sa iyo. Kuya Born, salamat po, Kuya Born. Ay, Kuya Bern. Kuya Bern. Thank you so much, Kuya Bern. Request po kayo, Kuya Born. I want you to be. From City of Cotabato. Nini, kanta ka ulit. Yan ba yun? Bagay yan sa post ko. Yung
darama ang puso ko'y hangin sa'yo. Huwag kailan pa man para sa'yo lamang ang puso ko'y hangin sa'yo. Hanggang wakas para sa'yo lamang mahal. Thank you po sa request niyo. Masasala po at paus. Dalawang bukas ang next. Dalawang bukas ba? Siya ang request. Sir, Roel Juliano. Ay, wala ka na, lahat ay maglaw na. Buhay nang mawalay, nawala na ang pag-asa. Roel, thank you po. Kuya Roel. Lagi kasama, maski pang dibdib. Nagbago ka na, sinta. Ang puso ko'y hangin sa'yo. Magpakailan pa man para sa'yo lamang ang puso ko'y hangin sa'yo. Hanggang wakas para sa'yo lamang mahal. Thank you po. Thank you po. Ang puso ko'y tanging sa'yo. Magpakailan pa man para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo. Hanggang wakas para sa'yo lamang mahal. Para sa'yo lamang mahal. No. Sleep na siguro sila Kuya Port, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Pinky, Fernando. Hello Kuya Pinky. Ate Lisa, Kuya Bit, ang ganda ng boses ng boses ninyo. Lahat lalo na yung dahil ng kapatid mo. Opo, Kuya Bit. Change of plans before departure? Download the Trip.com app now for a worry-free flight experience. Live livings, tapos this one like, oh, it's Kuya Ruel Juliano. Yan nga pare. Oh. Yan na po na, salamat po sa pag-request sa'yo. No? Hernani Abahar, salamat po sa request niyo. Kuya Ruel, libuot. Thank you po, Kuya Ruel. Okay, ano yung request niya nila? Dalawang bukas. Darawang kupas. Hindi lang sana post yung boses ko eh. Mama, tawa na. Okay, mama mo na. Mama, dalawang bukas. Atras ikaw mo. Si mother yung kakanta. Kaya mo na. Thank you, Kuya Robin. Maraming salamat po, Kuya Robin.
May nasignan. Kuya Obit. Sabi ni Kuya Obit, palipad daw siya 20. Para sa mga kapatid mo, para ma-slack. Kung utang ng 10,000, Wala tayong ang mabilan buwan ngayon po eh. 1,100 o 26. Wala po kasi mapagbilan na dito ng Ang buwan po ma-slackan. 3,500 at 5 Eh, para sa mga kapatid. opo. Siguro bukas. New Toblerone truffles, velvety diamond-shaped chocolate with a crunchy Ibigay ko na lang sa kanila. O kaya sa sunod na live. No? Sa sunod na live. Kasi wala nang mapagbilan ngayon Kuya Obit dito sa amin. Doon sa amin yung mga tindahan Hindi dito. tulad dun sa bato, nabukas talaga. Dito sarado na, yung tindahan ko na nga lang po yung bukas pag nandun na ba, yung tindahan ko na lang yung bukas. Ayun, sarado na. Ano request? May request ba? Okay na daw din na pinaloading. O salamat po kayo, Obit. Pamilya pala kayo ng mga senior, sabi ni Kuya Rocky Paulina. May kumakanta rin sa labas sila Papa. Walang giinom. Hindi tayo papakabong. Kaya dito kami sa kwarto kasi nagkakantahan na sila Papa dyan. Sa labas mga giinom. Dapat dyan kami maglalive sa labas. Saan mo naman yung request ma? Ano daw? Request si Kuya Obit. Ano yung request? Eh, ano natin kasi iba na sila. May request pa kanina. Ano yun? Sige, nakakaisip. Sige, nakakaisip. Anong kanta yan? Lighten up, take me on your magic way. Tell me all your dreams are lying. Ay, ko away. Ay, si Kuya Obet, thank you po. Salamat po Kuya Obit. Kuya Obet, may alam, ay, ano po, di po familiar yung ano, yun lang po nila daw narinig yung kanta. Parang ano nung ayun na tayo. Patugtugin mo. O, ano ngayon lang. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. I can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain go away. Kabisado to. Grabe ang lyrics dito, Kuya Maganda, Obet, maganda ha? to eh. Ang ano, ang heart ng lyrics. Maganda Ang to, request maganda niyo to. po. Medyo lang siya narinig eh. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can't take the truth. Call me out if you think I'm never sleeping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we just have to put Kaya rin para kanina eh. aside. Now right here, if you just Opo Kuya Obit. Sa sunod po na pag-live. Sunod na live po. not share my Ibibili ko. and rain go Kuya Obit, away. pasensya hindi ko alam yung kantanan pag sila Nini. May request ba kayo Nini? Si Kuya Ruel. Ang heart ng ano. Ano to ni? Alam mo to ni? Ang heart ng kanta ni Kuya Obet, ang Ni, request si Kuya Ruel. Para kay Nini. kung ano, paubaya. Ito. Ah, Ito paubaya mo na may Kay Kuya Ruel. ano daw yan? Ito.
Kuya Cruz Punosurido. Kuya Jason madalas background ni... Kaya nga po, ano yan eh? Background ni Kuya Noli yan eh. Alin? Yan, yung tugtog na yun. Yung Remingo. Oo. Ang ano po ng lyrics, Maganda nga yung ano. pang nun. ano, pang broken na din yung ano. Oo. Da-da-da. Hindi ko kabisado talaga. Kilala ko Kuya Obet. Kasi dyan na po kayo. Pero kung may ano pa po, may ibang request po. Opo. Okay lang. Next live nyo na lang, please. Sabagay bukas, mag-live tayo bukas. Tapos, ibili ko na ng snack. Doon sa bato. Ay, may kawat na dito sila. Ay, may amateur pala sila bukas. Sunod na araw. Bukas sa ano? Sa linggo. Kasi unlimited pa naman sa atin. Sunod po sa sunod. Baya. Ever since the world began, taking every time stand by, we wonder how it all began. And never comes still we try to understand it, Hindi ko lang. even though the Dapat mo? reasons all remain the same. Ha? Know the kids is holding on till we can see the sun again. Ay, Kuya Jaime! And we're just a little piece of the puzzle, just a little part of the plan. And Thank you we've po. ever since the world began. Patakol pala nanonood! Buti nga! Ano ko, 10! Bear Brand 840 grams, 279.50 pesos na lang. Price off, tibay on. Maging dark spots at acne scars ang kayang tatawan ng concealer pa na ito. May built-in brush pa siya. Itiin mo lang sa balat at maayos na Ayun po, Kuya Obet. Siguro po sa ano na lang linggo. Ano? Linggo. Ibibili ko yung pinalipad ni Kuya Robin na pang-snack daw niyo. Ay ni Kuya Obet na pang-snack. Wala na po kasi. Kasi bukas, may laban po sila bukas. May amateur po sila bukas, may laban. Ha? Audition siya sa buhay. Audition. Pero, uuwi kayo bukas. Mga anong oras po? Sa linggo na. Ay, linggo. Wala nga ni. Sinasado na sa Bukas audition, sa linggo ang laban. Anong oras? Gabi dito na. Sa pili. Bukas. Wala. Bukas, gabi sa libas. Gabi. Kaso, nagtitinda po na tayo. O sige, ano lang. Bukas, ibili ko ng stock nila. Magla-live kami bukas.
Pasalamat po, Kuya Obit. Salamat kayo kay Kuya Obit. Hindi na ka mag-ibat audition sa naman. Hindi, pasalamat kayo kay Kuya Obit. Hindi, salamat kayo sa pang-snack. Thank you po, Kuya Obet. Thank you so much po. God bless. Thank you Eh, maraming salamat po. Oh, kanta yung request. Kami na sana. Sige kung pupunta na yung araw na nito. Pwede na maso. Nagsimula naman bago ang lahat. Kailan mo ako At nililibit sa Monte. Support na rin yung kasangga. Pero di ang mahal. Ayan yung paubaya. Yan na yun. Request ni? Ha? Kuya Romel. Ni Kuya Romel. Paubaya. Ito. Romel. Wala pa. Wala pa. Ano ba? Ha? Request ni Kuya Romel. Sabi niya. Ito rin yan. Pagay ko doon. Pero hanap siya. At kung masaya ka sa piling, hindi Kuya Bin, kay Fernando. Tantangan ni Be. Request alon. Ano naman? May pasa ka? kung sa kanya huwag kang maluhain at alagaan ka niya. Sige mababanggit na mahal mo ko. Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kaya ko. Pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling, hindi ko na bibigyan ang tanong para sa kanya. Huwag kang alagaan ka niya. Ano ba? Ito ba ito? Burger. Ano ba si Ilan? Ay, amo! Burger. Sa tuwanda pa. Oo, tawagan si Ilan. Dawa price. Ano ka lang? May burger ata dun eh. Tapos sabihan, bayaran ko bukas. Si Ilan. Tawagan. Tawagan na si Ilan. Ay, iyak si Sir Romel. Bakit po? Ano po yung kanya? Ako pamayan. Kaya, panalo ka na dyan sa mga singer. Baka mo. Ang lungkot sabi ni Kuya Ruben Libuon. Kabaya ba naman? Talagang malungkot. Tawagan mo na si Ino. Nagre-ring. I-chat mo muna. Ano mo kung nagre-ring? Umiiyak si ano eh. Umiiyak si Sir Romel. Thank you po
po sa pag-request. Thank you so much po. Bakit po may May trophy pa siya pinagdadaanan po higit. kayo? na walang sabit with Pop. Authority daw. Nene, Arete. Angeline! Oh, patalasas muna ka ni Selos ni Mama. Selos, si mama daw yung kakanta. Yan yung mga request ni Kuya Jojo eh. Selos. Wala kasi si Kuya Jojo. Iba man ba ano? Shoutout po kay Kuya Jojo. Paborito ni Kuya Jojo eh. Pagkatapos masaktan sa mga Kuya Abit. Kuya ano? Para at dito si Mrs. Marinig din at magandang boss ng kapatid ko. Kailan ba? Ano? Ano na yung bukas mag-live tayo? May pesta. Yung yan, yung pinadala ni Kuya Abit. Ano oras? Ano oras? Hapon. Dito. Yung saan? May nasigal doon. Bukas na po. Bukas na gabi. 8:07 bukas na gabi dito. Kuya Abit, bukas po na gabi dito sa bahay. Ang mga na siya sa barracks. Sayo ni Kuya Puloy. Maglalit doon. Kuya, sala po. Kuya Boy! Yo! Kuya Romel, ako yung may pinagmanahan pala mga singer. Opo kay mama. Sila pong magkakapatid. Tapos yung Nag-reply si Ilan. kay Papa. Nag-reply si Ilad. Kung mag-reply si Ilad, pwede man. Tapos mag-live pa rin tayo. Mi, nilalanggam na oh. Ay, sorry. Ano yung turete? Kung mag-reply si Ilad, O girl tapang, sa'yo daw to sabi ni. Yan, si Girl Tapang. Sabi ni. May request daw kay Big Bill, bukan mo sa mainit. Yung mga daon ka na dito. Ayan na po, si girl tapang na po, Kuya Macban. Ako? Last. may pinagmanahan pala mga singer, sabi ni Kuya Ruben Libon. Kuya Born, nalit ako. Kuya Jaime. Ha? Nagsaing ako. Si Kuya Bit, nag-request ng Kuya Bit. Okay Kuya, abangan namin bukas sa Ang iyong ngiti
o kaya 8? Di ko ipipilit sa'yo kahit nalilito ang isip ko'y tulad sa'yo. Ilang gabi pang harap na tayo'y pinagtapos na parang may tungkulan na narating niya, nininig ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Wala kang mali ang na-request mo. Mabuti pang umiwan, pero salamat na rin at nagtako. Turete, turete, turete ako. Ang dahil sa'yo. Turete, turete, turete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit nalipan ang isip ko'y turete sa'yo. Turete, turete, turete ako. Turete, turete, turete sa'yo. Tuloy, pinagdaan. Loading pa. Nag-loading na naman. Request po. Open for request. Request po kaya ano, Kuya Obet. Pagtawanawan kita. Kuya Obet o kaya Kuya ano, Nakapas na. Kuya Jaime. Kuya Robin. Yung stop. Nini, Crispulo Solido. Sino daw yung madalas mag-champion? Si Nini po. Si Nene. Dati si Mama. Si Mama. Nung wala pa sila, si Mama talaga. Lito Chavez. Sino yun? Oh, Kuya Lito Chavez. Hello po. Ano po? Always. Naka-duty ata to si Kuya Lito. Sacrifice by Elton John. Oh, sacrifice daw. Sacrifice daw. Next po, next. Ang saring problema. You made Ay, okay na. Request ni Ate Virgie. You make me live. Opo. No, Sunod na ano? Alam mo na yung sacrifice?
O yung request ni ano muna. Pagkatapos malungkot, Sunod yung kay Ate Margie. Sacrifice by Elton. Ay, sige raw. Tapos may request din. Try po muna natin kasi ano. Tapos may request din si Kuya Obet. Ay, request daw nung misis niya. I-try lang po muna yung sacrifice kasi hindi pa daw po. Sacrifice yan, sacrifice. By ano to eh? Elton John. It's a human side. When things go wrong, when the sentiment angers, temptation strong. Sacrifice to the boundary. Sapoy ni Kuya Eric. Ay, sapoy. Ilunanan ko na ni Papa. Ito baby ko. Adigad. Ano kaya yung sacrifice? Tara mo ni. Cold, ha. Ay, ilunanan ko na ni Papa. Ay, ilunanan ni Papa. Sunod po yung ano request. Things go wrong when the set of early temptation into the bone. Hindi po pamilyar sa kanila. Tatry natin ito. Feeling Sino po yung negativity. Cold, cold heart. Then by you, something's looking better. Passing through. sacrifice? Santo con Sinini ba? Sinini ba yung naka-yellow shirt? Ito po si Nini. Ito si Nini. Ako ang nene. Kuya Ruben, ito si Nini. Si Au-Au kasi nandun sa labas si Au-Au. Ako si Nene. Ako to si Nene. Sorry po Kuya Romel, hindi daw po talaga pamilyar sa kanila. Yung ano daw? Ikaw. Baying para sa misis ko. Kuya Obet, ikaw. Pagkatapos nung request ni Ate Margie. Sige. Kuya Bet, sunod po dyan. I was down and feeling so low. Took my hand and my mind. Request niya ni Ate Margie. Nire-request ko Ate Margie. I was a stranger. You showed me the way. And now I'm grateful Kasi doon for na natin. having you. It's scary because I've been Okay. confused and I don't know what to do. Ano may mapatulog ang mga bata? I almost gave up.
birthday po. Ayan na lang daw yung regalo niyo. You make it right. You make my days so bright. You make me feel good. I was lost in the dark with my lonely broken heart. And you gave me love. You took me home and made me yours. Patapusin sabi ko pwede. Now look at me. Yes, I did break me. Thank you daw sabi ni Ate But Mark. all my Happy birthday. I'm not afraid to face the world again. Sabi ni Kuya Jaime, pag si Mami nakakalimutan This Ha? Tulong natin daw dali ni Kuya Jaime pag si Mami ang pumunta. Ay! Salamat po kami. Happy Thank you po. Happy birthday po, Madam Margie. Happy Margie, happy birthday. May yung request niya ano ni Kuya Obet. Ikaw na. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Yung ikaw daw. Ikaw ni Kuya. Para daw sa misis ni Kuya Obet. Alam yan ni Baby yung itaw. Ikaw. Alam mo ba nung baby ko? Oh, Kuya Born! Kuya Bird. Thank you po, Kuya Bern. Thank you so much, Kuya Jaime Vera and Kuya Bern. Salamat po sa lahat. Thank you po sa lahat ng mga nagpakulan. Thank you. Thank you so Kuya much. Jaime sa palipad, sabi ni Kuya, sabi ni Kasuki, Ate Margie. May kilos pa pala ito sa Bicol. Ate Margie, happy birthday. Di ka sabi sana pinasa, ano? Pinasara yung tindahan ni parang Jason. Parang Jason. Oh, ba? Pag may kape na ginoko, feel na feel ang Kuya Ruel yan, oh. mag-great taste choco. Boses dalaga si Mama, sabi ni Kuya Ruel. Kuya Obet, yan na po yung request mo, Kuya Obet. Nandyan ka pa po ba? Kuya Obet? Ayun na po, Kuya Obet, yung request mo. Para sa misis ni Kuya Obet. Dami na ng pang snack ni Nene. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Born, request ka na. Opo, Kuya Born, request ka po. Nagbuhat oras ay ikaw ang iniisip ko. Hindi ko nahanto tindig ng puso ka. Ang pinangarap-harap ko simula ng matanto na balang maraming ibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig Kuya Ruel, thank you po. Kuya Ruel. Kaya tagal nandito ngayon, nandito Bukas mo sa gandang santo, bukas mo. Sa Borgera. ang pag-ibig na di Bukas pa. Ano sa Borgera? akin ang Dagdag kita ng ano mo eh. biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y Happy birthday. Thank you po kayo, Ruel. Bukas pa. Iba mo na. Huminto sa bawat oras ng tagpo, pag-ikot ng mundo. Dimsum namin ni Kuya Born. Dito Park. Kuya Obet, nandiyan ka pa ba, Kuya Obet? Nag-aalala noon magmamahal sa akin ng tunay. Hey, come on, come on! Ikaw, pag-ibig na hinit na
puso ay narumay. Kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Pag-ibig na kita, akin ang may kapag-bigayan ka sa buhay ko. Kaya't pag-ibig ko'y ating kita. Kung ibig hanggang buhay nasa isip, nakasama ka habang buhay. Wala po kayo, Abe. Thank you po. Thank you. Pag-ibig na hinintay, puso ay narumay. Kahit tagal, ngunit ngayon di mo mapapagay. Ang pag-ibig na pinigay sa akin ay biyaya ko sa buhay ko. Bigay pag-ibig ko'y puso ay narumay. Kahit tagal, ngunit ngayon di mo mapapagay. Ang pag-ibig na pinigay sa akin ay biyaya sa buhay ko. Hello po, Ate Cherry. Hello po. Thank you, Kuya Obet. Thank you po, Kuya Obet. Thank you so much. Request po kayo, request. Ate Cherry, may request po. Ay, yung request ni ni Kuya Jaime, ni Kuya Jaime. Till death do us part daw. Till death do us. Thanks for watching. A like would be appreciated. Kuya yung kanya pang dagdag sa pagkain ng lahat yan. Thank you, Kuya Oh, Obet. thank you po, Kuya Obet. Yan yung request ko, Jaime? Nagdagdag pa si Kuya Obet. Ha? Every hour, every minute. Ate Cherry, hello po. Kuya, yung hindi pang dagdag sa pagkain mo. Lahat yan. Wala. Kaya butang mo daw sa ano, Hindi, tubig. napindot. Bakit? Habi dito all. At Kuya Born. Salamat po, Kuya Obet. At pinapahanap ko na yung kapatid ko doon. Baka may bukas pa eh. Ate Cherry, hello. Sino po po siya? Sino po po siya? Sino po po? Ate Cherry. When I look into your
Wala, bukas na lang talaga, Kuya Obit. Wala ding burger. Malayo kasi yung bato eh. Sa bato kahit ano. Hi, par. Hello po. Pwede siya pagkanta po. Skyline Picture by Elton John. Salamat din po Kuya Obit. Salamat. Bukas na lang po yung snacks. Kuya Obit, bukas na lang. Yung ano kasi wala talaga. Wala ring burger. Nakatulog na ba ang lahat? Ate Chiri, maghapon kami natulog ni Mrs. Maghapon kami natulog. Tapos lang. Oh. Walang tulugan, sabi ni Kuya Benji. Sumakulog na din kanta mo. Ligon. Para ito sumakulog ka. Kuya Obit, ano, wala talagang burger. Kinahanap ko na yung kapatid ko. Tapos ano, galing pa naman kami dun sa bahay. Mga busog pa naman to sila. Kasi galing kami sa bahay. Kumain dun. Ano? Kaso walang signal. Dapat dun kami sa bahay magla-live. Kaso wala pong signal kaya pumunta kami dito. Kaya bukas ng gabi, itry natin kung kaya yung signal dun, no? Oo. Tapos bibili na ako kasi pupunta naman ako dun sa ano eh. Pupunta naman ako dun sa bato. Bibili na ako dun ng Kuya pizza. Born, ingat po. Yeah. May gagawin na daw si Kuya Born. Si Kuya Born. Oh, ingat po Kuya Born. Kuya Born. Salamat po sa pag-tune in at sa Ate pakulay. Mel. Maraming salamat. Ate Mel Mauricio. Nakauwi na pala kayo po. Dito na po kami. Ano yung request ni ano? Salamat po Kuya Obit. Change of plans before departure? Download the Trip.com app now for a worry-free flight experience. Di na lang sa araw ko kanita di. Ano yun? Dara-dara mo ka dali ka. Ligon. Ate Mel, sabi ni Kuya Jaime. Paano ay Ate Oh, Cherry. Ate Cherry. Ate Cherry. Salamat po Ate Cherry. Yung kanta na to para kay Kuya Romel. Sabi si Kuya Ate Cherry. Ate Na parang ang hangin. Yan na gano'n. Request. Ate Cherry. Request ka po Ate Cherry. Request po kayo. Ayun na lang po Kuya Romel. Barbahe. Ingat po Kuya Born. Salamat po Kuya Born. Sa puso ko, Pati na kamay ni Ate Cherry. kung ito'y pag-ibig, Ate Cherry, sabi ko na miss kita. takot ay di natampo, di ko Sige, lips selfie. sa aking tabi, lahat Just pasok sa hanapin She believes in me. Kuya Julius Paso. Ay, kanta yan. Natin yung mga She believes in me. Kanta yan. Ano? wala kanya. Malaki na sa Parang magatang panaginip, isa
Ate Margie din. Ate Mel, Ate Cherry, request po kayo ng paborito niyong kanta. May pinapakanta si Kuya, ay si Ate Margie kanina. Request na po kayo. Skyline Pigeon ba yan? Makantayin mo, alam mo yun, ma? Ano yung Skyline? Skyline Pigeon. Ha? Next, ano Ito yun? ng 10,000. Ang buwan ng hulog ay 1,186. Request po Kung kayo. utang ng 30,000, ang buwan ng hulog ay 3,550. Kuya, may parang anto ako sa sarap ng boses. Kuya Romel Juliano, nakaka-inlove ang boses, sabi ni Kuya Romel Juliano. Ayan, Ate Margie, yung request mo si Mama yung kakanta. Happy birthday, Ate Margie. At happy birthday kay Ate Margie. Happy birthday po, Ma'am Madam. Okay daw, sabi ni Kuya Obit. Request po kayo, Kuya Obit. Yung paborito po ng mismo. Okay, sabi ni Kuya Obit. Thank you po, sulit birthday ko, sabi ni Ate Margie. Hello. Kuya Robel Libon, Kuya Obet, hello po, sabi ni Kuya Robel Libon. Hello po, Kuya Obet, sabi ni Kuya Robel Libon. Pati ako, Ate Cherry, dala sabay tayo, matulog. Happy birthday, sabi ni Ate Cherry. Ate Cherry, wala si Ate Marisa. Parang, pati si Kuya Julius wala rin. Nandiyan dyan silent. Para magkasama yung dalawa. Hey! Request ako, kanta ni Moira. Ikaw at ako. Ano, ikaw at ako. Request ni Ate Mel. Happy birthday, Ate Margie, sabi ni Kuya Ruel Juliano. Salamat po, Ate Cherry, sabi ni Sukay Margie. Sabi ni Ate Margie. Makbok, galing, sabi ni Makbok. Sabi niya, Benji. In the morning. Alam ko, Kuya Ruel. Ay, bukas pala, bibili na ako ng price na isang balot. I love this song, sabi ng Cherry. Sabi ni Ate Cherry. Ate Cherry, sorry. So very Happy birthday po, Ma'am Margie. Happy birthday. Ayun, Meg, yung request ni Ate Mel. May request si Ate Mel. Request ako, kanta ni Moira. Ikaw at ako. Parang gusto natin nasasaktan tayo kay Ikaw Moira. na kagtuunod to ka atani so gulay ba ng Ikaw at ako. Dana ka na sa ninyo makuha ko. Galing. Ano sa to? Sabi ko, sabi. Hindi ninyo niluto? Hindi na mo na ito nalupasan. Pag uli ninyo ko gabi. Lupa na? Darato nila. Inuulo. Binak ninyo. Baka nalandog. Inuulo na talaga ko lebo. Mas isungamin na.
Luluho ko lang. Ang Parang dami ugman prito ko lang. kami. Excited na rin. Taka mga Lagyan ako lang nagkaroon. What ba naman? Lalo na pa binagulang. Hello, Ate Cherry, sabi ni Kuya Ruel. Ikaw pala, sabi natin Ikaw Mel. at ako. Sabi niya. Ah. At ako. Sa probinsya. Ay, Hello po, Kuya Ate Mel. Kaya mo yun yan. You're right, Ate Cherry. Ate Cherry, request ka po. Uy, Ate Cherry. Oh, salamat, Ate Cherry. Uy, allergy talaga si Ate Cherry. Ano? Request ka po, Ate Cherry. Elisa Manuel. Shout out po sa mga team kasangga na nakatune in natin dyan. Nakakaantok talaga boses nila. Galing sabi ni Kuya Jaime. Bibi ano nakakasilaw. Kahit walang tulugan, sulit naman. Ligol, to the rescue. Inuubo kasi si Nini. Inuubo po kasi ako. Nagpapatawa tong isa. Pagkatapos nila magkakantahan ko dyan. Inuubo si Nini. May laban papatayan bukas. Sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihingi. Ha? Ako sa'yo kahit uunahin at hindi Ate Elisa Manuel, hello po sabi ni Kuya Ruben Libuon. ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal. Rajim Kasilangan, hello. Pag-ibig na di na magtatagal. At Kuya John. Wala si Kuya John Jose. di mo paliwanag ang gagawin. Hello Ruben sabi ni Ate Elisa Manuel. Handa ko Amparo. At Yara. Good luck paring Jason na. Good luck paring Jason sa laban. Ang ganda ng mga boses nyo. Pinagpala family. Solid viewers ng Team Paway from Daet. Salamat po. Ate Amparo. Hello po, salamat. Shoutout po dyan sa Daet. Maraming patuloy na nanain. Ate Elisa Manuel. Hello po. Kuya Rico Ilagan. Hello. Love support. Solid sword. Jabber sniper. Sabi ni Ate Elisa Manuel. Ate G. Hi. Ikap na ako. Inaantok na si Kuya Jaime. Ate Cherry, Kuya Ruben at Kuya Jaime. Request po kayo. Wala pa dyan si Alamid. Wala pa po. Wala po dito si Alamid. Kuya Ruel, request po kayo. Kuya Obet, request po.
Kayo po, request po kayo dyan, request. Mati si Mot ay. Ha? Mati si Mot. Ano yung mga Play Lito supported Chavez. games, complete quests, earn gems, and enter into weekly draws for IMX worth thousands. Minsan na ano, may wipes. Di ba may amoy kasi itong alak. Oh. Ginamit kasi nung nagkantahan. Kasi dun sa Hmm. lasing. pinabayad Sold yan sa. Ano yung wipes mo ni? Sa alcohol. Sabi, nagkukulo ka. Alcohol. Parang sana. Parang punasan. Ate Mel, so nice, thank you. Salamat po Ate Mel sa ano sa pag-request mo. Kasi baby sa era ka. Ano po? May kakanta si Mama. Ha? Habang ako'y nabubuhay, sabi ni Mama. Pasakitin natin ang mga damdamin. Yan tinig na parang bago mapagkataas niya. Ay, may request din si Ate Margie. When there's smoke going down. Brother si Ate Margie. Ang pag-ibig ko para sa'yo. Ate Catherine Guanzon, hello. Pinapalawag ko, pinapalawag. Ate Mel! Uy! Salamat po Ate Mel. Tayo lang dalawa, kailan naman Yay! Sabi ni Ate Jerry. sa Thank you sabi ni ibigay Manuel Molina. sa buhay ko. Ate Mel, thank you sabi ni Ikaw lang ang mawawalit, ikaw lang ang nasa puso ko. Rick Nilagan, hello. Ibigin ko habang ako'y nabubuhay. Di ko Salamat po Ate Mel. mawalay ka. Di ko kayang mabuhay. Di ko kayang limutin ka habang ako'y nabubuhay. Thank you daw Ate Mel sabi ni Ate Catherine. Lagi na lang nagtitipan, maging sa mga panaginip. Mga ngiti mo ay natutunaw sa puso ko. Aw, Owen din eh. Mga sumpaan, pangako, Opo, si Mama po yan yung kumakanta. tayo lang, Sabi ni Ate 80% Mel. na, Prinsesa. kailan na Arin. ang pag-ibig mo sa akin, Si Mama po yan Ate Mel. Mama. ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, Inilipig kita by nasa puso ko. Roel Cortez. Ikaw lang ang ibig ko habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay.
ni mother. Cellphone na lang. Salamat po sa inyo. Salamat. Kuya Jagger, slip sa GC mo. Silip. Silip sa GC mo. Mami. Kuya Jagger, shout out po. Shoutout Kuya Jagger. May request, yun, sigaw ng puso. Di may ano rin eh. Ito na una si Kuya Roel Molina, bago kay Sir Robel. Kuya Jagger, hello sabi ni Ate Cherry. Sigaw ng puso. Real Cortez ba yan? Sigaw ng puso by Father and Son. Father and Son? Ate Catherine Guanzon, hello. Sabi ni Ate Catherine Guanzon, salamat Kuya Jagger. Check mo, Gcash mo, sabi ni Kuya Jagger. May ano pala si... Apo, Kuya Jagger. Call mo na ako ng driver. Lahat ng sasabihin ko, Number mo na yung number. Ano? wala ako sa tunay pag-ibig ko. Huwag lang pansinin Hindi ko mabasado number ko. ang nasa paligid mo. Isipin mo, ikaw minamahal ko. Wait lang po Kuya Jagger kasi naghanap ng OTP. Pangako sa'yo, Ingat po Kuya Jaime. hindi magbabago. Mahal, iwasin mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga, hindi ikaw lang hiling. SIM number. Sabi ni Kuya Jagger. Buhay ko, Apo Kuya Jagger, ano lang. Nagano ng OTP yung Gcash. ang tanong, nakaraan mo, walang makapagbabago. Kuya Jaime, ingat po Kuya Jaime. Pagmamahal ko, Doon lang tayo may signal. kahit ano pang sabihin nila, hindi mo alam sa hangin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ano yun na? Pag-ibig ko sa'yo, paglalaban ko, hindi Thank you sa request, sabi ni Kuya Roel Molina. sa mga ko. Hindi sa lahat ko signal. Mag-OTP. Ay ang pag-ibig Sa OTP. Airplane mode mo muna, Mi. Nasa mute mo na muna. walang sino mang makapagbabago kapag ang pagmamahal
na. Bukod si Kuya. Airplane mode mo muna. Pang salabat daw. Apo, salamat po kay Jagger. Kaya Jagger, wait lang po. Ano yung number mo? Kumaling na po agad. Hindi ko iniisip ang number mo. Ba't mo kayo nini? Walang internet connection ang aking cellphone. Bakit? Hello guys, kailangan mo ba ng mabilis na cash? Pwede subukan mo tong Mukasa app, ang unang virtual wallet sa Pilipinas. Madali lang mag-register dito. May request pa ba dito na ano? Yun. Yung kay ano? Iniibig kita. Iniibig kita. Sinag-request na si ano ata? Ano pa na ni? Iniibig kita. Iniibig kita. Sinag-request mo? Ni, tingnan mo nga yung ano. Bakit? Anong lumalabas ganyan? Daro ni. Yung Gcash. Retry. Oh. Yung internet connection. May signal naman eh. Nag-send ka sana ng OTP. Oh. May OTP na sana. Restart ko na lang. Ulitan, itanggal mo naman sa Gcash. Kaya po. Itapon mo. Wait lang. Iniibig kita. Okay, punta. Wait lang po Kuya Jagger, pasensya na po. Alas na belated happy birthday na Ate Margie. Sabi ni Kuya Makbal. Hi Elisa. Sabi ni Ate Cherry. Mauni, wala talaga ni. Restart mo muna ma. Salamat po Kuya Jagger. At ano lang muna. Shoutout kay Bing Miranda. Sabi ni Kuya Robin Lipoon. Yan, iniibig kita. Iniibig kita, Rowel Cortez na. Ano tawag niya ko? Isuman? Ano ito naman? Yan naman na. Nahubos Ano yan? ang boses mo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinagsinta bawat ngiti mo may luma. Dahil sa akala ko hindi ako ang ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Shout out daw kay Melissa Lee. Kaya nga'y laging gulong ang puso ko'y isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa pila'y nababansa. Dahil sa puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan mag-iisip ang pag-ibig ko.
Ang isang akala ko hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano gagawin sa utos ng damdamin? Ito daw May request si Ate Margie. When there's smoke and going down. Scorpion. Scorpion. Ay, alam na. Tapos, lahat dito pa rin natin ng ano, ang Ay, request. saglit lang po, Kuya Jagger, kasi nag-ano ng OTP yung yung Gcash ni Ami. Saglit lang po. Naghingi ulit ng OTP Oo. po eh. Sige na, busog ako eh. Busog ako. Kumain baga tayo dun bago umalis. Happy birthday po, Ate Margie. Ito na yung request mo. Kuya Jagger, wait lang po. Ano yung anak niya? Parang di mo nadalaga yun. Ah, wala na. Pencil lang. Hawak sa mga yung kanina. Oh, ganda. Salamat po. Just like a thousand lights before. I climb the streets again this night. Cause the place is still alive. When the smoke is going down. Ano ni? This is the place where I belong. I really long to join you on. I got your soul still in my dreams. While your traces disappear, I climb the streets again this night. Cause the place is still alive. And the smoke is going down. May number mo. Ano ba yun?
Catherine Gonzon. Mana sa nanay, magaling kumanta. Galing sabi ni Kuya Ruel Oliano. Binji Fernando. Salamat po sa inyo. Si Mama po, Kuya Jagger. Sino kumakanta? Si Mama po yan. Si Mama mismo. Si Mama mismo po. Yung mismo klase Yun na nga. Ngayon nagutom, kumakain na si Mama. Dito, yung ano talaga, nung kami pa lang ni Pula, iniiwanan kami ni Mama sa mga kapitbahay, tapos kumakanta to doon sa ano, sa radyo. Si Cristiano yun, kay Alingson niya. Sa yung mga ano ni Alingson niya noon. Tapos si Mama kumakanta. Tapos sunod na hinasa ni Mama na kumanta, si Pula. Ano tanan share your location. Tapos si Kasinggil. Tapos si Nini. Basta silang lahat. Ako ano lang ako. Yung video okay. Basta lahat sila. Puro sila panlaban ako. Authentication. Di ako lumalaban sa mga ano, sa mga kantahan. Yes. Kaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aminin? Halika't mo, hindi ko na kayang isipin. Tingnan pa ko nakaraan. Ang paghalapin, wala ka ka sa aking pagin. Tunay na di magdamali ang pagsusuyuan at tuloy itong hahayaan. Salamat po Kuya Jagger, nandito na po. Nandito na po. Wala na bang pag-ibig sa puso mo? Aking magkakailangan ang pag-ibig na dati. Gawin hanggang pagkayan ang bawat nagdaan. Malakpak si Ate Chirik. Ate Chirik, mag-ano ka po, mag-request. Makakaya ko ba kung tuloy ang ika'y wala na? Kung walang Nakakita taamo ang gabi kapag ika'y naaalala. Saan ako pupunta? Wala ka na sa aking tabi. Di magbabalik ang dating pagsusuyuan at tuluyan ang hahayaan. Wala na bang pag-ibig sa Ate Mel! puso mo? Ating magkakailangan ang pag-ibig na dati. Hanggang paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig
Kapatid niya yung tito mo sa... Opo, kapatid yun. Kapatid niya si ano, Tito Jun. Sila naman, mama. Si Ate Cherry. Saglit mo na. Kuya Jagger, nandito na po. Nakita na po namin. Maraming salamat po, Kuya Thank you Jagger. po so much. Magluluto po kami ng snacks ng ating mga sing rest. Pero sa bukas, kasi ano na, wala kasama nang... yung Oo. ano Buti kung din pag Sabato sa sentro, talagang 24 hours yung mga andun. dito, hindi po. Sige na, kanta. Dito wala talaga. Oo. Bukas na lang po. Opo, kapatid niya, First- sila Just wanna have naman, ano, Kuya Benji. Hey! Request ni Ate Cherry. I come home in the morning like Hey, come on. innocent way. You're gonna let me lie right. All I do is not apologize. I guess they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. In the middle of the night, my body guess what you're gonna do with your life. All I did is still not gone, but girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. That's all they really want. Sing down, down the walking days, down the girls, they wanna have fun. Hey! Oh, girls, Jenny, Kuya Puloy. Some boys take a beautiful girl and hide her away from the rest of the world. Only want to walk in the sun. Oh, girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. Hello, request. Kaya Ate Cherry. Ano yung isa? Oh yes, sabi ni Ate Cherry. Yes, please, God, oh, Ate Catherine Guanzon. Sa aming dalawa yan, pare Jason. Salamat po, Jaime. Ano katawan na? Ano pa yung isa? May request pa ba? Ano mag-give ka sa unong pura ka oras studio na nakatindig baga sa ng mga ano talaga set up. Ano to? Nabawa Eh, ko request katawan nyo. na. Ay, Hey! ito sa oras niya.
peace of mind promise. Free first change. Priority request handling. Download the trip.com app now for a worry-free flight experience. Request pa daw po. Sabi ni Ate Cherry, gisingin mga kapitbahay. Ano pa? Ayun. Katawa. Pretty little baby. Ay, practice namin. Ano pa po? Pero point na ano? Hagibis naman daw. Request ni Ate Che. Ano mga hagibis? Katawan ba? Katawan? Isa pa is. Katawan. Pwede mo sila magtaas. Ano po sa kinukuha po sa bago? Katawan. Pretty little baby. Pretty little. Katawan daw, request niya. Katawan. Katawan. Papanay ka na si ano? Si Ryan. Pretty little baby. Tumatawag na si, Ryan? Saan no? Mag-ano na katagad yung mga arcade. Ay, ano? Hey! Ba't na-stop? Namatay. Saglit na po. Napindot. May Ay, password. Nicole, may password ang ating video, okay? Ate Che. Ay, intro pa lang yun, Ate Cherry. Hey! Kailangan sa sayawan. Hey! Di ka kita. Video time! Lingon agad pag may babaeng dumaan, lalo na pag maganda ang katawan, at saka nakakalungkot bilang kaming lahat ay binata pa naman. Wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan na aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Lala, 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 la. Lala, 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 la. Thank you, Ate Gina, sa gusto mo. Lumalabas ang aming pagkalaki pag mayroong mga magandang mga babae, lalo na pag ang katawan ay humihiling. Kaming lahat ay binata pa naman, wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan na aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Hey! Katawan! Hey! Katawan, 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 oh katawan! Katawan, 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 oh katawan. Hey! Ang aming pagkalalaki, pag mayroong magagandang mga babae, lalo na pag ang katawan ay humigiling.
mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Tahimik kami sa magaganda, katawan na aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Hey! Katawan, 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 oh, katawan. Katawan, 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 oh, katawan. Thank you. Ay, may request si Alam Ate ko Mel. sa yawan. May request si Ate Mel daw kahit isang Taylor Swift. Ano, Thank Mariah? you po, Ate Cherry. Post talaga ako. Thank you po sa request mo, Ate Cherry. Taylor Swift. Taylor Swift. Vivian. Cherry Pie Pikachu. Taylor Swift nga. Taylor, mga kantang Taylor Swift. Mga kanta ni Taylor Swift. Bukan sa Taylor Swift. Back to December na lang. Back to December. Sa iyo, Kuya Jason. Isang kanta naman ni Taylor Swift, sabi ni Ate Mel. Ayan na. Salamat, Kuya Jagger. Thank you po. Thank you. Kuya Hanidin. Oh, God, amazing to see me. How's that? Tell me how's your family? I haven't seen them in a while. Pag Jensi ang kantahan niya, ano? Is it any better? Small talk, holy weather. You brought us up and I know why. Because the last time you saw me is still burning. You gave me roses and I left them there to die. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for the night. As I go back to December all the time, it turns out we don't need nothing but missing you. We should now realize what I knew when you were mine. As I go back to December, turn around and make it alright. I go back to December all the time. These days, Salamat po, Cherry. Thank you. playing happy, playing Thanksgiving. When your birthday passed and I didn't Request para kay Mama. It's about summer, all the beautiful times. I watch you and love you from the passenger Ako, Kuya side. Noel. Realize I love you and it's and then the call came, the Hello, Ate dark days Catherine. went thick and the Ate Mel, hello. You give me all Regular ka, hello. and I'll give you as a goodbye. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for the night. And I go back to December all the time. Turns out we don't need nothing but missing you. We should now realize what I got when you were mine. I go back to December, turn around, change my own mind. Thank you, Ate Cherry. I go back to December all the time.
guys, sabi namin Chile. Thank you rin po na Chile. I go back in time and change it back again. And if the dreams are over, Christmas all away from the price, ain't no difference one of you saying I'm sorry for nothing now. If I go back to December, it turns out we don't mean nothing about missing you. You should not realize what I could when you were mine. I go back to December, turn around and make it alright. Erwin Molina, thank you po. I go back to December, turn around and change my own mind. Kuya Jaime, I thank go you Ate back to Cherry. December all the time. All the time. Request ni Ate Yung Bel request ni ano, Nourish Straight yun. from the heart. Ito, at ano, siguro po yung live natin mga 1:30. Ha? Ano? May pasok kayo bukas? Si ano kasi mayroon din eh. 1, pwede na. 1, Mga 15 1 o 1:30. 1. Ano? Oo. 1:40. Kasi may kanta pa kayo Ay, bukas eh. 1:42. Mga 1 po o ano, kasi may laban sila bukas. Baka mapaos. Tapos bukas magla-live pa po kami. Bukas mga gabi. Opo, kasi Oo. ano po si Kuya Opo. At salamat po sa mga ano, sa mga Thank you po. nag-request at sa mga nag-tune in. Thank you po sa inyo. Sa mga nagpakulit, salamat po sa mga nag-tune in. Sa mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa suporta nyo dyan. Thank you, thank you, thank you. Thank Request you. pa po kayo. At pwede pa kayo medyo mag-request mahaba pa po kasi bukas. may ano rin sila. Sa college po. Oo, mag-ano muna. Pwede pa kayo mag-request mga ano. Inaantok na si Nene. May laban po sila bukas eh. Baka mapaos. Ano pa naman yun? Audition. Tapos linggo yung ano, grand final. Hindi. Ano? 23. 23 pa pala yung grand final. 10,000 yun, sayang kasi. 10K daw po ang Bye-bye to all dito. Sabi ni Kuya Jaime. Maraming namin baka makitang kapit. Abo Kuya Jaime. Salamat po Kuya Jaime. Kuya Jagger, thank you po. Kuya Jagger, salamat po. Maraming salamat po talaga, Kuya Jagger. Ingat po kayo sa trabaho po. Ingat po sa Bukas po Kuya Jagger. Salamat po Kuya Jagger. Ingat po sa work. Pero Iloliano. Hey! request po kayo, request. Pwede pa mag-request, pwede pa.
Sarado, hello. Good luck sa competition. Opo. Ano yan? Bukas, audition, tapos 23 yung laban. Laban. Oh, sa pili. Ah, siya. 10K din po daw ang first Yung prize. premium. Sayang naman daw. Parang Jason, 10 guitars para magising ang inaantok. 10 guitars. Success ka sa mukha kasi fast and easy load up siya. This is the first virtual credit wallet in the Philippines. At alam niyo ba guys, Kakantayin ni Mama, Kuya Robin. Magsasayawan ang mga Si Mama muna. Paus. Si Mama. Ruel Molina. Salamat daw mo, sabi ni Kuya Ruel. Your love for you guys. Sweet from the heart, sabi ni Ate Cherry. Salamat po talaga sa inyo. Salamat. Thank you po sa Salamat po sa lahat. Maraming salamat. Kulay, sa Yun, thank you. snacks. Ate Maria J. Shoutout mo si Ate Maria J. Maria J, thank you so much po. Kuya Jack, Hello. Ate Catherine Cherry. Guanzon. Thanks Ate Mel. our love for you. Thank you. Request. Open for request. Pretty little baby. Ay, ayun, pretty little baby. Kuya Jaime, ingat po Kuya Jaime. Kuya Jagger, thank you. Kuya Jagger. Ate Cherries. Sa inyong lahat po. Kuya Obet. Lahat po ng... Kuya Ruben. Ate Cherry. Hey!
Baka na, Ipapatulog na dito. makakabulahaw na yung touch by touch. Pakita ko sa inyo yung mga tulog na dito. Behind the scene. Check! Pag may kape na Choco, feel na feel Nakatulog na. IAV. Mag-great taste, Choco! Kaya dito kami sa kwarto. Walang pinto. Ano yun yung kanta, ano yung Tagalog, yung nang ibigin kita. Di, may request si Ate Margie. Touch by Makakabula, touch. ang malakas na kasi yung touch by touch, Ate Margie. Hinaan natin. Hinaan ba natin? Wala naman tayong katabi. Hinaan natin ng isa. Sige. Ayan, okay na. Ah. Tagay, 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 tagay. Tagay, tagay, tagay. Ayun. Tagay, tagay, tagay. I see the fire in your eyes. It makes my heart beat. Do you know night and day? You're my all-time lover. Do you wish to do it anyway? Like there is no other. That's my dance. You're my all-time Oo nga, Ate lover. Marge. Skin Sabi natin, Sherry. to skin. Come upon my body. Nawala ko. There's a fire in your heart, night and day. Ano pa laban mo ni Bukas? Kayanta? Do it just a little night and day. Ha? Kanta mo eh. You're all-time lover. Do it Ha? just a little Bukas? anyway. Like there's no other. That's my dance. You're my all-time lover. Skin to skin.
Ate Elisa, Manuel, Team Kasangga. Hello po. Salamat po sa pag-tune ninyo, Team Kasangga. Request po. Request po. Request. Coach, ini-minute. Change of plans before departure. Doon, Download the- pwede pa. Pwede pa mag-request. No, ano ka mo? Ni? Oo, no. Sipon. Magpapasoob pala si Nini kasi yung sipon Ano daw. pa po, Ate Cherry? Request pa po. Ano yun? Ano ito sa sinabi ko na bagong kanta? Kaya may giveaway ka na mo. Kanina. Request kayo, Team Kasangga. Ate Elisa, Manuel. Request ka po. Ang pagkali mas na mong paamot ma. Ate Cherry, request pa po. Kuya Robin, request pa po kayo. Ano ito sa sinabi ko sa bagong ano? Kuya Obit, nandiyan ka pa po ba? Request po kayo. Nang ibigin Pabango. kita. Ate Catherine. Marami. Si Ate Catherine, pa-requestin natin si Ate Catherine. Ayun, parang gusto ko. Ate Mel, pwede po mag-request po. Kuya Ruel, request po po kayo. Kuya Jagger, request po. Nag-end na sila eh. Nag-out na pala. Ha? Global Karaoke TV. Wala kaya Tulog si sila. Ito po, pampaantok naman ko. Nangibigin kita, marami ang May nagsabi na bulag ang aking mata. Ang sagot ko ay hindi ba rin nagulat? Huwag lamang magtaksil sa sa bulan gulong ng damdamin. ko. Ang ibigin kita, Marami ang lalim. May nagsabi marami Kaya ko natin yung friend. Kaya Binti. Pero Bin, ba't ako napasayaw to na sabi ni Kuya Robin? Nang bang umibig? May ano hindi. Bilog na naman ang buwan, sabi natin Catherine. Sige, kantay namin dyan. Ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi ba rin namula? Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Itong araw, Ibigin kita, marami ang nangingin. May nagsabi na dahil nga raw ako ay mahal. Sagot ko, ako ay hindi ka na. Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang wala hanggan? Kasalanan bang yung team ng doon ng Titanic, sabi natin Jerry. ibigin may kasalanan? Ayaw Ano kong din ito? mawastan sa pagkakamali. Pero nakakatawa yun. Kasalanan bang umibig nang wala hanggan? Kasalanan Wow, sweet, sabi niya. ng buong
kasalanan. Ayaw kong mahusga sa pagkakamali. Ayaw kong gumising. Apilog na naman ang buwan daw. Ako naman. Hey, yan naman eh. Apilog ang buwan. May nag-GG kaso sa taas ah. Yung anak ko nag-GG kaso. Siguro kinakantahan mo yan agum mo Jason. Kaya nabigani. Sabi ni Kuya Binje. Pinapakanta pa ako niyan pag nag-video call kami noon. O nagtatawag. Ito na po. Ito na po, kay Ate Catherine Bonson. Oh, na naman ang buwan. Ilabas mo na ang kalukuhan. Huwag mo na pipigilan pa. Ang tuyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. At merong kapre na sindi-sindi kasi nangabilog na buwan. Sa'y nagbibiging babae bilog na naman ang buwan. Kabilugan ng buwan. Ilabas yun na ang kalukuhan. Kailangan tumagilan dyan. Huwag yun na pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang tuloy nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Isang lalaki, matundaw siya din mabili. Pero pag bilog ang buwan, siya'y nagdadamit babae bilog na naman ang buwan. Pabilugan ng buwan, ilabas yun na ang kalukuhan. Huwag yun na pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang tuyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Come on. Bilog na naman ang buwan. Ilabas yun na ang kalukuhan. Huwag mo na ipilinan pa. Sige pa, sige na, sige na. Ang tuyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Nang lamang umawit ng parang ulang. Ganyan ako pag bilog ang buwan. Los na tabubuhang bilog na naman ang buwan. Ilabas yun na ang kalukuhan. Sige na nga, sumakit ang siya. Huwag yun na pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang tuyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Hindi po Ate Catherine. Pabilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Ate Catherine. Pa-shoutout daw sabi ni Ate Cherry kay Melissa Lim. Ate Melissa Lim. Shoutout po kay Ate Melissa Lim. Sabi ni Ate Cherry. Good morning po. Good morning po. Shoutout po Ate Melissa Lim. My heart will go on daw. Ano? My heart will go. Kantahin mo ba? Oo, sleep na po kayo. Request yan ni Ate Cherry. Salamat po Ate Cherry sa pag-request. Ano? Really? I see you, I feel you. Good morning daw sa lahat sabi ni Ate Margie. For
Tapos nung ano, request ni Ate Margie, Wonderful Tonight. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till you're gone. Hello po, Kuya Rico. Love was when I love you one true time. I hope to in my life will always Go! on. Hello, Ate Margie. Sabi ni Kuya Rico, Ilaga. Pwede lang ang kape. Yapi. I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Thank you po, Ate Cherry, sa request niyo po. Maraming salamat po. Ano yung isang kanta mo? You're here, there's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are safe in my heart, and my heart will go on and on. Sabi ni Sir Benji, Jack, Ilang taon ka na daw, Ma? 59. 59 po si Mama, 59. Oh, yan po. At alauna, Request na 11. lang po ng last song na lang po. 1:11 na po tayo. At 3 oras na tayo nag-live. Pwede po pong mag-request mga dalawang kanta. Yung ano na lang po. Yung Dalawang Malumali. kantang request na lang po. Ay, sabi ni kayo. Play supported games, Yeah. complete quests, earn gems, and enter into weekly draws for IMX worth thousands. Kasi magpapahinga na rin po sila, Nini, kasi may laban bukas. Yan, maraming salamat po sa mga nag-tune in at sa mga nagpakulay po at sa mga nag-request po sa mga kanta. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga silent viewers, salamat po. At sa mga naingayan namin, pasensya na po kayo sa naingayan. Ulit. Thank you po sa inyong lahat. At siyempre, Global Karaoke TV. ingat po kayo sa trabaho nyo. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po. God bless po, God bless. Kuya Rico, Ate Cherry, I must be crazy now. Maybe I've been too much.
this time. What's on you? Yes, sabi ni Ate Cherry. I wish I could go back to the Opo, Ate Marcy. Opo. Birthday, Ate Margie. Belated happy birthday, Ate Marcy. Alauna na. Ito na ata pinakamahaba mong live. Ate Catherine Guanson, bukas muli. Opo, bukas. Itry namin sa bahay kung malakas yung signal. Sa bahay kami pag mahina. Dito. Thank you, Mami, sabi ni Ate Cherry. And I promise you that we will always be together till the end of time. Love you po. So today, Love you too, Ate Cherry. because deep inside is to walk right up to your door. But my body will when I finally get up, just like thousand times before. Then we die the world and everything is love. May I hope just find a way into your heart. Maybe I need a little love. And maybe I need a little care. And maybe you. Naghabol pa ako. Wow, galing ni Mami. Just hold you. If you do, just reach out and I'll be there. These three words, they could change our lives forever. And I promise you that we will always be together. This is your life, me Nakahabol daw si Kuya Jaime. Kuya Noel Molina. Bukas daw sa Barangay ba? Tanghali. Opo, Kuya Noel, bukas po. Magla-live po ako sa Marax tanghali. Tapos paghapon, uuwi po ako sa bahay. Tapos gabi, magla-live ako sa bahay. Kasi wala akong upload. Magbabalag po ako bukas, tapos tanghali magla-live ako sa Barracks. Tapos paghapon, uwi ako sa bahay kasi bibili rin ako ng bigas dun sa sa bato. Wala na kaming bigas. Kaya uwi akong hapon.
Tapos, maglalib ako sa bahay. Nagsuubak. Tapos yung pinadala nila kay Kuya Obit, ano namin yun ng snack doon sa bahay. Tingnan natin kung may signal doon, kung pag wala, dito. Kasi yung tindahan kasi sinasarado namin. Maraming salamat sa inyo lahat. At yung inano ni Kuya Jagger. Salamat po. Kuya Benji Brano. Salad oh. Last song na lang. Ay, ayaw ko yan. Paus na nga ako, magsasalad pa oh. Ayaw ko. Si Ami. Mamaya. Tayo dito Last song na lang. Request po kayo, last song. Mamaya na, Mi. Request po kung sino mag-request. Unang mag-request, last song. Yung pinakang unang mag-request. Kasi yung anak namin kasi pag di pa kami natutulog, gising rin siya alauna na eh. Bahay kubo doon, sabi ni baby. Request po kayo, last song. At siyempre maraming salamat po talaga sa nag-tune in at sa mga nag-request, sa mga silent viewers, at lalong-lalo na po yung mga nagpakulay. At maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo sa trabaho nyo. At God bless po sa inyo. God bless. At sana marami pang blessing din po yung dumating sa inyo. Thank you very much. At ingatan sana po kayo sa araw-araw, sa trabaho nyo. Ate Che, request ka na sa ating dalawa. O sige, request po kayo. Last song. Ate Che, request po. Mag-post talaga oh. Kaya kanina okay na. Isang kanta lang, sumasagal-sal na. Nagsimula lang to nung nagkantahan dun sa may last night. Nasa labas po ako sabi ni Ate Cherry. Ay na tapos na po yung work nyo, Ate Cherry. Nasa labas daw si Ate Cherry. Request na po, Ate Cherry. Ikaw na lang, sabi ni Ate Cherry. Kuya Jaime, ikaw daw po, Kuya Jaime mag-request. Sige na po, request na po kayo. Last song. Tapos mag-out na po tayo kasi mga tulog na talaga dito. Ang malumanay na lang. Kuya Jaime, ano daw team song nyo, sabi ni Ate Margie. Team song nyo raw ni Ate Cherry. Saglit ma. Pa-requestin mo natin sila ma. Tapos kakanta pa si mama pala ng Ikaw ang Ligaya Ko. Kuya Robin Liboon. Lunch na tayo. Yung lunch. Maraming salamat po Kuya Robin sa pag-tune in mo. At sa mga request, at sa mga pakulay. Yun, salamat Ate Cherry, salamat po. For you, I At will. Kuya Jaime, salamat po. Kuya Jagger, salamat. Kuya Roel Oliano, salamat For you, I po. will. Sa inyong lahat po. Sa panood nyo. At kay Ate... Ano ba yan? Ano pinanonood mo na? Ate Mel, maraming salamat po Ate Mel. Thank you. Nakanta na yung Wonderful Tonight. Kuya Jagger, salamat. Ayun yung last, Baka may ma. Wonderful Tonight na lang po. May request dito. At siyempre sa mga Team Kasangga, maraming salamat sa inyo dyan. At Kuya Benji, shoutout po sa inyo. Salamat. Ate Catherine Guanson, salamat. Ate Margie, salamat po. Salamat sa Team Kasangga member, salamat sa pag-tune nyo. Kuya Robin Liboon. Romel Normahid, salamat po sa pag-tune nyo. Ha? Ganyan. Ay, gari. Sige na, pwede na tayo mag-out na lang tayo. Isa pang kanta. Baka may request na sila. Binasa ko lang. Kung sakali. Ano yung sakali? Kung sakali ito ang lalayo. Kenny Rogero, sabi na Kenny Roger. You and I. You and I. Lovely Darna Vlogs, pwede po magbaba ng bahay. Pwede po.
Scorpions yun? O General Jules? Ayan po, at si Kuya Jaime po yung naunang nag request. Salamat po, sabi niya. Yan ba yan? Yan ba? Ito po ba yun? Yan yan. This is last song na po. This is last song. This is Bukas. our last song. Aga natin yung live. Kasi unlimited pa naman eh. Unlimited pa yung live. Hanggang 20 yung live na unlimited. Alam mo kaya Ruben? Ate Lovely. Ate Lovely. You are the reason for me. You help me understand. I'll be your shelter from the rain that never ends. You're always there. Padikit po, sabi ni Ate Lovely. I should have known our love was older than the past. Oh, in my life we made us strong together. Just kind of special. Made you die inside, but you love me. The world, no, the world can give us paradise. Do you think you love me? And I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Just the way I love you. So don't believe the world. No, the world can give us paradise. Maybe I will end the storm. When I just could not make it through the night. As long as I got you. As long as you got me, as long as we got you, don't believe the world, no, the world can give us paradise. Where I will end the storm. When I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you. Manuel Molina, 10:25 PM pa lang sa amin ni Benji. Maraming salamat pa rin Jason at sa pamilya mo. Napasayan niyo po. Maraming salamat din po sa inyo lahat. Ano man yung kakanta mo? Kasi sabi mo kanina? Ito last na talaga to. Female version.
May kakantahin daw si mama na ano, yung ikaw ang ligaya ko. Pagkatapos po niyan, mag-out na at nagpapasalamat kami sa inyo. Dominic Villatón. Mag-alas. Nak, tama na yan nak. Yung mata mo nak. Kanina ka pa dyan nak. Pahinga naman yung mata mo. Yung version niya. Para sa inyong lahat. O, para po sa inyo to lahat. Ang last song. Last Para song. po ito sa inyong lahat. Magandang umaga po. Umaga na talaga. Ate Lovely, nag-subscribe na po daw si, si Kuya Makbal. Ate Margie, belated happy birthday. Panaligan mo, pag-ibig ko. Ngayon at kailan pa man ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasarin sa suyuan ay di magtataksin. Kahit buhay ay makitin, ang aking pagsuyo'y di Maraming salamat po Kuya Jaime. lahat ng hanap ko sa buhay sa'yo ay aking natagpuan. Sa Kaya iyong paniwalaan na nabilis kitang minamahal. ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Una sa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. Oo, Benji. Sabi ni Kuya Roel. Sa habang may buhay, Amo ang kayo. puso ko ay Hindi mo, nagsobi kay. tanging sa'yo. Pwede tatlo. Ngayon, natatigba ko natin. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap Kida ako, sabi ni Kuya Benji. sa'yo ay aking natagpuan. Kaya Sabi ni Kuya Roel. Molina. nalabis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Una sa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Wow, ganda ng kanta. Thank you po sa Ang lahat. lahat. Sa mga nanood po Ni, sa ayun na. amin. Ay, nag-ano pala si Nini, nag-so, bawal yun dito sa ano, meron no? Thank you, Nene. Thank you. Oh, thank you po. At maraming salamat. Thank you po sa inyong lahat. Yun. Ma, babay na tayo. Babay na po. Babay po. Salamat po. Thank you po sa lahat. Thank you, Bye-bye. thank you. Ingat po kayo sa ano. See you tomorrow. Bukas ulit. Bukas sa bahay. At yun nga yung Hindi na po binigay. yata kasama doon. Ba't ka dun, ma?
Ha? Punta ka dun. Yung binigay ni Kuya Obit at ni Kuya Jagger, ay ano ko yun, pang snack. At tingnan nyo na lang po sa live. Tapos bukas po na tanghali, doon ako sa barracks magla-live. Maaga akong papasok bukas kasi wala akong pa-upload. Kailangan natin humabol kasi Bumaba yung views sa... bumaba yung views ko nung pamaynila ko. Kaya, tapos sa 21, back to normal na tayo ng live 1 hour kasi hanggang 20 lang yung unlimited live na binigay ni Idol. At sana suportahan nyo yung mga vlog na i-upload ko para makausad pa tayo sa views. Ayan po. Yung views po ng upload niya, Oh. support po kasi yun talaga yung kailangan na kailangan. At yun, maraming salamat po. Po sa lahat ng nagpakulay. Bye-bye. Good morning po sa inyong lahat. Everyone. Belated happy birthday, Ate Margie. Ate Margie, sana 134. napasaya ka namin Oh. nila pala. Bye-bye. Thank you everyone. Bye. See you Ingat po kayo tomorrow. sa work nyo. God bless. See you tomorrow. Bye-bye.